Pabalik ka sa vlog mo ta? Hello mga ka-oms, ayan nagbabalik ang Baklang Bisaya. Ayan, so yun, iba na ngayon, no? O diba, meron ng upgrade. So parang cellphone lang yan. Anyway, may ganun talaga anyway. Ano yun? So andito tayo ngayon sa trabaho ko. Ayan. So of course, kasama natin si Angelo Terambulo. Hello, Na, mga ka-oms. Ayan, naglalagay siya ngayon ng snack. So ako nagpahinga muna ako kasi kakakain ko na nakatapos ng pagkain. So ito yung trabaho namin. Malit lang siya na store. Ano? Dress na ito. Hindi na rin kasi ako ng proper diet. Unlike nung nakaraan, super diet ang so ngayon hindi na ako ayun mga ka-oms, papaano ko kasi mga kasama. Meron din kami kasamang tawag ito. Ano ba yun? Nasaan na ba ako? Ayan. May naghuhugas. Kakatapos na namin kumain. So, mga ka-oms, ayan, may mga alaga kami. Ayan. Si Shabim, kumakain ng... Shabim, tumingin ka muna sa vlog. Ayan. Ayan, kumakain ng kanin. Ayan yung mga anak niya. Dalawa. Ayan. Ito, isa pa yung anak. At ito naman ito naman yung pusa namin. Sabi ko itong nagutom mo. Ayun, kumakain talaga yung mga ka-oms. Ganun talaga. Wala nang pili-pili yan kasi aso. Sabi. Nanganak, naglandi. Hindi malaman kung sinong tatay sa mga anak niya. Malaman na yan. Ito yung anak ng isa. Anak na siya, Bim. Ayan. Gusto ng anak. Malaman. Ito pa yung isa. Dalawa lang yung anak niya. Ayan, o. Ayan, o. Yung anak niya isa. Mag-iisang buwan na yan sila. Yan yung mga alaga namin dito. So, masipag yung mga kasamahan namin. Ako lang yung ngayon masipag. Pero sa araw naman, masipag naman ako naggagala-gala. Inutosan ako ng amo ko. Punta doon, punta dito. Ayan. Ganun talaga. Ganun lang yung buhay. Ayan mga ka-oms. Ayan. So, ayan mga. Tingnan natin yung mga lalaki kasama ko ito mga ka-oms. Katulad pa rin dati yung pa rin sila. Yung bago ako nagbablog, ganun pa rin yung mga kasama ko. Yan ha. So, yan, lagi nyo huwag kalimutang i-like, follow, subscribe. May YouTube channel.